Bakit nakago na? Pumunta ka na doon habang maiipit tayo. Ba't sumunod ka doon? Okay ba nabot yun no? Eh, wala naman papunta rin. Pwede na? Eh, sumunod ka na dalawa eh. Ayun na oh. Sumunod ka na doon. Wala naman papunta. Oh, ay may ba? Pupunta pa rito. Okay na po. Sige na boss. Thank you. Sumunod ka sa dalawa. Akala mo nakago na. Ba't sumunod ka sa dalawa? Parang ganyan. Ginahan. Ginahan talaga. Long bridge yan. Kung dumadaan ka sa malubak na kalsada, may music. Diba? Ganun nga kasi. Oh yeah! Party party! Silipin natin na ano eh, dire-diretso. Dati, maalala mo? Yung ano yun? Ayan, mga kamarako ha. Ingat tayo dito ha.